Okay, so bali, ito na yung system, Letran inventory system ng chemistry lab. Ah, so yung sasabihin ko dito kung paano ko siya i-explain, parang ganun nyo lang din siya i-explain kapag nag-defense kayo. So bali, ang gagawin nyo na lang is i-Englishin tong mga pinagsabi ko dito. So bali, yung mga explain ko, ito, una, explain ko muna sa inyo yung bawat form kung para saan. So pagka na-explain ko na yan, yung susunod explain ko naman sa inyo yung mga controls, like yung mga button, kung para saan yung mga button, mga text box, etc. Tapos pagkatapos ko explain yan, dito na sa pangatlo, magsasample na tayo ng maintenance. Yung maintenance, ibig sabihin, yung pag-a-add, pag-delete, pag-update ng mga data. Sample natin is yung admin, employee, student, tsaka inventory. So pagkatapos nyan, magsasample naman tayo ng implementation ng borrowing using barcode. So dito sa huli, database configuration, kahit hindi nyo na to sabihin sa defense, depende na lang pag tinanong kayo. Kasi may mga panelists kasi na sinasabi nila na ito kasing system na ginawa ko para sa inyo, pwede siya sa network. Kasi may mga panelists sinasabi nila, yung isang application daw, pag hindi siya pwede sa network, hindi daw yung system. So, kaya itong ginawa ko sa inyo, pwede to in-network, kaya pwede siyang i-connect kahit malalayo or multiple na i-open yung system, pwede siya. Kaya lusot na kayo agad doon. Okay. So, makinig kayong mabuti. Ito na. So, bali, ito yung source code. Itong system na to, written siya in C# using Visual Studio. So, i-start nyo lang. Ito, start. So, yan. So, bali, ito yung login form natin. Explain ko na sa inyo. Bawat form. So, nandyan yung title, ay yung tama title. Nandyan yung username, tsaka password. Tapos, login, tsaka close. So, mag-login muna tayo. 26. So, ito, yung borrower form. Dito makikita yung mga listahan ng mga nanghiram. Kung makita nyo, nandito si Lambaloto, Dizon, tsaka Duico, Aldrin. Ewan ko tama yung pronunciation ko ng pangalan. Basta yun na yun. Basta kung sino nang hiram, malilista dito. Makita nyo dito may item count, kung ano yung mga hiniram niya, nandyan. Sa inventory, nandito malilista yung mga tools ng chemistry lab. Actually, itong system na to, hindi lang siya, pwede siyang sa kahit anong inventory. Hindi lang siya sa chemistry lab. Kaya talagang lusot na kayo sa defense kapag tinanong yung about doon. Kaya pagka nakita to ng Letran, matutuwa yun dahil pwede nila gamitin sa chemistry lab, sa utilities, sa varsities, kahit saan. Kahit nga siguro sa sa library, sa mga ginagamit doon na pwedeng hiramin. So dito naman sa student, dito nakalista yung mga student. Dito rin mag-add, update, tsaka delete. Dito rin yung employee. Yan, isa lang yung sample data natin. Pag nag-defense nga pala kayo before defense, lagyan nyo to ng laman. At least sana mapuno itong table na to. Lagyan nyo siya ng mga sample data. Siguro mga 15 na employee yung lagyan yung sample. Nilagay ko lang kasi dito isa. Dito rin, at least 15 na student yung ilagay nyo. Ganun din sa inventory, at least 15. Kasi sa system kasi mas maganda, mas madaming data, mas maganda siyang tignan. Sa admin dito din, siguro kahit dito siguro hindi na lagyan ng mga madaming data. Kasi baka tanungin kayo yung tanungin dito. Dito hindi na kailangan. So, ulit. Dito nakalista yung student, dito nakalista yung employee, dito nakalista yung administrator, yung gagamit na system kung sino yung maglalagin dito sa system na to.
sa documentation nyo, ito yata yung sinasabi yung custodian. Siya yung gagamit ng system. Siya yung parang mag-implement ng borrowing, siya din mag-add, update, tsaka delete ng data. So, meron din ako nilagay na backup kasi syempre tools to ng school, importante siya. So, at least in case na may mangyaring bug or ma-delete yung data, at least meron tayong mga backup. Pwede ka mag-backup and restore dito. Tapos history, ito yung nasa documentation nyo. Dito malalagay yung history. Pwede siya i-filter ng borrowed, return, lost, broken, overdue. So dyan may date din. Tapos pwede rin siya i-print. Tulad nito pag kinilik nyo siya. So yan. So bali yun lang naman. So explain ko naman na sa inyo yung mga controls. So balik tayo sa login. So basic lang naman. Nandiyan ang username. Itong text box na to for username. Itong text box na to for password. Tapos meron siyang itong button to for showing ng password. Yan. Tapos pwede nyo na siyang i-hide kung gusto nyo. Tapos close button pag i-close yung system. Tapos login. So yung pag mali yung username or password, hindi ka makapag-login. Login lang natin si admin. Okay. So bali dito sa borrower, ang controls nito is meron tayong borrow button dito. Kung makikita nyo, makinig kayo mabuti meron siyang sa tabi ng label, meron F12. So kasi para mas mapabilis kasi sa mga objective nyo, para mapabilis yung process, nilagyan ko siya ng shortcut. So kapag pinindot nyo yung F12, may lalabas na search box. Tapos dyan nyo ilalagay yung student ID ng student. Halimbawa, ayan si 413-20,000 na search. So yan na siya. So yun, ganoon. Nandito rin yung search. Itong text box na to for searching. Halos naman lahat naman ng form merong search box. So let's say search natin si 2,000. So yan, dyan na siya. Tapos refresh lang. So bali yan. Tapos meron dito sa gilid kung gusto nyo siyang i-open. So di ba meron tayong search, pwede rin siya dito manually. Yan, click nyo lang to. Tapos yan, mapupunta na siya doon. Ay, nakalimutan ko nga palang i-explain. So dito nga pala yung profile. Dito nyo makikita yung profile ng student or employee. Tapos makikita nyo dyan kung ano yung nahiram niya, kung ano yung mga overdue, return, etc. Tapos nandito yung dalawang option kung kasi yung barcode natin hindi naman niya malalaman kung anong gagawin mo ba, kung magre-return ka ba o magbaborrow. So meron tayo ditong radio button para kung ang i-implement nyo is return, click nyo lang to. Pag borrowing, click nyo lang to. Tapos meron barcode button dito, F11 naman yung shortcut. Para naman to sa kasi sa defense tatanungin kayo doon. Halimbawa, paano pag nasira yung barcode scanner nyo? Paano na yan? So kaya meron akong ginawang manual process. So kahit na walang barcode scanner, makakapag return pa din tayo or borrow ng tools. Kiklik nyo lang tong button na to, lalabas na yung barcode. Search na lang yung barcode, tapos pwede nyo na siyang return or borrow. Let's say 140018. Search natin. Ay, quantity niya ay 0 kasi naka-borrow tayo ngayon. So wala na siyang, kasi may mga quantity to. So wala na daw siyang quantity. So paano ko pa makahiram? Kaya ayan, meron siyang validation. So mamaya papakita ko nyo na yan sa inyo pagka nag-sample tayo ng borrowing. Pag yung implementation ng borrowing. So balik tayo. So dito naman sa inventory. So halos parehas lang naman. May table, tapos may search box, search button, refresh.
Tapos add button dito pag mag-add kayo ng bagong tools or inventory nyo. Mag-add kayo category, lalagay nyo brand, name, quantity, description. Pwede kayo maglagay ng picture kung gusto nyo. Tapos ito meron siyang print kasi nga syempre wala naman tayong printer ng barcode printer, so pwede nyo lang ditong i-print kasi syempre i-didikit nyo yan sa dun sa mismong tools. Kung makikita nyo dito sa isang screen, ganyan yung magiging kalalabasan niya pag pinirint nyo. So nandiyan yung barcode, gugupitin nyo na lang to, tapos i-didikit nyo dun sa tools, igugupitin nyo lang yung mga barcode na yan. Readable naman yan ng scanner natin kahit ganyan siya kaliit. Tapos sa student, parehas lang, kaya lang din siya, search box, tapos refresh, tapos add. Dito mag-add ng student, nandiyan yung course niya, BSIT. So pag naglagay ka dito, kung makikita nyo dito, BSIT pa lang yung nakalagay kasi kapag naglagay tayo ng bagong course, automatic na yun, dadami siya ng dadami. So ano pa ba? Tapos dyan pwede nyo siyang i-update, tapos delete. So ganun din sa inventory, meron siyang update, tapos delete. Ayan. Tapos delete. Ayan. Student, employee. Yan, ganun lang din siya. May add, search box, refresh, search button. Tapos ganun na, may update, tsaka delete din siya. Tapos may add, eto. So kung anong department siya, faculty, finance, HR, utility department, employee ID, contacts. Tapos administrator, admin, tapos gano'n lang din siya. Halos para-parehas lang naman din. Search box, button, refresh, tsaka add button. So dyan last name, first name, middle name, contact, username, password, tsaka confirm password. Tapos lahat ng maintenance module na yun, meron din siyang mga picture kung gusto lagyan. Tapos ito sa backup, nandiyan pwede mo i-filter by date kung gusto mo. Ayan, April 3 wala tayong backup. April 4, yan, meron tayo backup button. Tapos history, ayan, nandiyan yung table ng history. Meron din tayo search box, refresh, search button, filter by borrowed, return, lost, broken, overdue. Tapos date, filter by date. So ngayon wala tayong history kahapon. Ngayon lang April 4. Tapos print. So syempre pwede siyang i-print yung history. Ayan. So pwede rin i-filter yung pagpiprint. So borrowed lang. So yan. Okay? So sunod naman ay explain ko yung mag-sample na tayo ng maintenance ng admin. Sunod-sunod. Bali, admin, employee, student, tsaka inventory. So unahin muna natin si administrator. Click nyo na itong add. Tapos ang add natin ay si, let's say si Dr. J. So kung hindi nyo kilala si Dr. J, hindi nyo siya naabutan, isa siya sa mga professor sa Letran. So lagyan natin J. First name, let's say Dr. na lang. Middle name, wag na. Contact 0905182257. Username, lagyan natin, let's say Dr. Tapos password, admin. So kung makikita nyo dito, halimbawa di ko siya nilagyan ng last name. Lahat ng may mga asterisk as required field. So pwede ko siya nilagyan. Yan, last name is required. So bali may mga validation na to. So test nyo na lang din baka may nakalimutan ng validation. Pero sana wala akong nakalimutan. Makikita nyo naman yan pag ginamit nyo. Kompleto yung validation nito sa tingin ko. Katulad nito. So let's say yan, register. So contacts already exist. Say bay natin. Register. Password should at least 6 character. Admin add. So yan.
So yung password kailangan alphanumeric siya. Ibig sabihin, kailangan meron siyang isang capital letter tsaka at least isang number. So lagay na lang natin is admin 26. Admin 26. Register. So yan, meron na kayong docj. Pwede nyo rin siyang i-update. So yung J natin, gawin na natin siya ganyan. Admin 26. Password 26 yan. Update. So yung makita nyo nagbago na yung pangalan niya. Pwede nyo rin natin siya i-delete kung gusto natin. Pero mamaya natin gawin yung mga delete na yan. Kasi gagamitin natin siya. So log out muna tayo. So username doctor, password is admin 26. So yan yung password niya. Login. So makikita nyo dito sa welcome, nandiyan na yung welcome J, administrator. So add naman tayo ng employee. Sa employee, lagay tayo ng picture, let's say si Ma'am Perol na lang. Sa tingin ko naabutan nyo si Ma'am Perol, faculty department na lang, 413. 10,000, yun na lang kunwari. Perol, Alma, hindi ko alam kung nasa Letran pa siya ngayon. 0905-183-2247 na lang. So register. So yan, meron na tayong Ma'am Perol. Ganun din, pwede nyo rin siyang i-update tsaka delete. So update natin siya, lagyan natin siya ng Alma X. Update. Ito already exists. Update natin. Okay. Ayan, Almax. Tapos, student, add tayo. PSIT, picture muna. Let's say si Angela. Sa tingin ko, naabutan nyo na din to. Dito, pakita ko sa inyo na dumadami talaga siya. Lagyan natin HM. Sunday, 413, 70,000. So, decent nga din pala si Angela. Tapos 0905-188-287 na lang. Register. Yan, meron na tayong bagong student. Tapos maglagay naman tayo ng inventory. So yan, add. Tapos yan, makita nyo yung barcode, auto-generated na yan. Lagyan tayo ng picture. Camlab. Pag di nyo nakita, walang lumalabas sa picture, baguhin nyo lang to, filter, or JPEG, or PNG, or depende sa format ng picture na pipiliin nyo. So, naka-JPG to. So, JPEG, na lang, category, none. Tapos, microscope. Lagyan lang din natin to ng scope. Yan, category. As quantity, let's say mayaman naman yung Letran, gawin natin 5. Na lang din to. Register. So yan, meron na tayong microscope. Nandiyan yung quantity niya. Pwede nyo rin siyang update tsaka delete. Update natin siya. Gawin natin siyang 6 yung quantity. Update. So yan, makikita nyo 6 na siya. So tapos na yung pangatlo natin explanation. Dito na tayo sa implementation ng borrowing. So yung student tsaka employee, pares lang naman siya ng pagbaborrow. So isa na lang yung sample natin para mabilis. So try natin, halimbawa si Angela, pumunta na siya sa ChemLab. Shortcut natin is F12. Pumunta na siya doon sa ChemLab. Tapos search natin yung, tinanong natin yung student ID niya. Siya si 413, 70,000. F12 413, 70,000. Search. So yan, wala pa siyang history. So ang mode natin yan is borrow kasi wala pa naman siyang hinahiram. So di pa tayo pwede mag-return. So dito sa kabilang screen, nandiyan yung mga list ng barcode natin. Imagine niyo na lang nakadikit yan sa mismong tools. So let's say manghiram tayo, hiramin natin yung Bunsen burner. Scan natin yung barcode, dapat lalabas siya dito sa automatic magpa-pop up siya. Scan nyo lang ulit pag di mabasa. Yan.
So, ayan na, lalabas na siya. Tapos yung due date niya, automatic, kinabukasan na agad yung due date niya. Pero pwede nyo iset kung kailan nyo gusto. Pag Friday, magiging automatic due date niya is yung Monday na. So, quantity, kung walang hiramin. So, borrow natin. So, ayan, meron nang nahiram si Angela. Status niya is borrowed. So, kapag na-return natin siya, mode natin niya is return. So, pagka in-scan ko siya ulit, check muna natin yung inventory natin. Yung Bunsen burner is 1 na lang kasi kanina 2 yung quantity niyan. So, dapat kapag na-return ko siya, babalik siya sa 2. So, balik tayo kay Angela. So, return yung mode. So, return natin. Bunsen burner. So, yan. Tapos, return. Tapos, pwedeng lost or broken. So, ayan, meron return. Check natin inventory. Dapat 2 na ulit yung Bunsen burner. So, yan, 2 na siya ulit. So, balik tayo. Wala na si Angela dito kasi wala na siyang nahiram. Kasi na-return niya na. Mahiram ulit tayo using Angela. 20,000 ay pakita ko muna sa history dahil meron na return na si Angela. Ito, return Bunsen burner, Angela Dizon. So, return date, nandyan yung oras, tsaka yung date. Status niya is return. So, manghiram tayo ulit using Angela. Iba naman, gawin na lang natin employee. Si 413, 10,000. So, ang payroll, 413, 10,000. So, manghiram tayo. Ano na mahiramin natin? Red-weighted cylinder. Of 0 yung quantity. Bunsen burner na lang ulit. So, borrow. Tapos, pakita ko naman sa inyo yung due date. So, pag borrow, lumampas ka sa due date. So, due date niya is April 5. So, dahil di naman natin hintayin yung kinabukasan habang nagbibideo ko. Direkta na lang natin siya sa database. So, dito, gawin natin siyang April 3, kahapon, due date niya. Halimbawa, due date niya na kahapon. So, dapat kapag tinignan natin siya ulit, dapat due date niya na ngayon. Dahil yung status niya magiging due date. So, overdue pala. Magiging status niya, magiging overdue. So, ayan, overdue. So, makita niyo dito, meron edit icon. So, pwede niyo siyang i-edit. Pwede niyo siyang ibalik sa delete, broken, lost, or return, or borrow yung status niya. Kaso, for security purposes, kailangan, syempre, let's say, halimbawa, naiwanan ng administrator yung system. So, may loko-lokong estudyante na gusto niyong baguhin yung status. Halimbawa, nawala niya, nasira niya yung, na-lost or broken niya yung tools. Siyempre, di niya basa-basa mababago yung status nun. Kailangan kasi ilagay yung credential ng administrator. So, admin natin, doctor. Kasi hindi pwedeng baguhin yung status hanggat di ka nilalagay yung credential. 26. Gawin natin siyang return. So, ayan, return. Kaso nga lang, overdue pa rin kasi yung due date niya is April 3. So, na-return na nga niya, pero overdue pa rin. So, let's say, mali yung credential na nilagay mo. Tapos, nagbago ka na yung status. Let's say, borrow. Automatic to na maglalag out yung buong system. So, borrow natin. Invalid username or password. Okay. So, maglalag out siya. So, yan security niya. Kasi kasama din sa documentation nyo, kailangan secured yung system. So, ano pa ba? Lagyan lang natin ulit si Doctor. Admin 26. So, ano pa ba yung hindi ko na-explain? Loss. Tayo natin. Baguhin natin yung status. Gawin natin loss. Makita nyo may color code siya. Kapag overdue, blue. Kapag loss, alam ko red yung kulay. Yan, loss, red. Tapos kapag
return, return, dapat blue, kaso overdue na kasi to, so magiging blue pa din yung kulay niya kahit return. Pag broken, yellow. Yan, broken yellow. Nandito naman yata yung sa ibang sample, check natin. So yan, may return siya color green. Pag return, so yan, green, may overdue to. So yan. So bali yun lang naman. Di pa pala napakita yung backup. Backup mo, click nyo lang tong backup. Yan. Pag nag-backup ka, automatic pag nag-backup ka, ay mapupunta sa stable. Kapag nag-restore, let's say restore natin tong bago. Yan. Pagka nag-restore ka, ang gagawin niya, magba-backup muna siya bago siya magre-restore. Kasi syempre, mamaya, nag-restore ka ng luma, tapos para may chance ka pang bumalik. So makikita nyo, magkakaroon ng panibagong backup dito. So ayan, may bago siyang backup kasi backup muna, tapos restore ulit. Tapos history, napakita ko na yung sa print. Ayan, ito yung history. Admin, ano pa ba? Nakalimutan ko. Yung delete. Pakita ko sa inyo yung delete. Kasi delete natin to si Ma'am Perol. Delete natin siya. Yan. So kaya man si Angela, delete natin. So yan. So ano pa ba? Delete natin to. Wag na. Yaman na siya dyan. So bali yun lang naman sa system. So punta na tayo sa database configuration. Ito, wag nyo itong kakalimutan kasi paminsan pag hindi naniniwala sa inyo yung panel na kayo yung gumawa nito, ang gagawin ng panel, papadisconnect niya yung database tapos ipapaconnect niya ulit sa inyo. So lagi nyo ito tatandaan. Ito din yung kauna-unahan yung gagawin kapag sinend ko sa inyo tong source code. Ito yung una yung gagawin kasi wala pa kayong database. Wala pang database sa computer nyo. Kasi ito yung files na isasend ko sa inyo. Dahil online lang yung isasend ko sa email. So may makikita kayo dyan na ito. .sql file. I-open nyo lang yan. Tapos, i-execute nyo yung database. So tuturuan ko muna kayo. So ang application na need nyo dito sa system is Visual Studio 2013, pwede na yan, pataas. Tapos SAMP, tapos TeamViewer, download nyo na din to para to pagka kasi nga hindi tayo pwede magkita-kita kasi nga may mga curfew. So support ko kayo using TeamViewer. Pag may mga error na lumabas, check ko siya dun sa TeamViewer. Tapos ano pa ba? Yun lang naman. So, para ma-execute yung database, una, open nyo muna yung SAMP nyo. So, ito yung SAMP. Tapos, ang gagawin nyo is i-start tong dalawa. Naka-off yan kapag in-open nyo. Start yung Apache, tsaka yung MySQL. So, yan, naka-start na siya. Pagkatapos nyo na-start, pupunta kayo sa PHP, may admin, localhost. Tandaan nyo to PHP, may admin. Yan kayo pupunta. Tapos, ang gagawin nyo, una, lagyan na natin ng step. Step 1, install SAMP. Step 2, start Apache, tsaka and MySQL. Step 3, go to localhost, PHP, my admin. So pagkapunta ko dito, step 4, click new database. So bali ito yung kiklik nyo dyan.
Ito, new. Tapos magagawa tayo ng panibagong database. Kahit anong gusto nyong pangalan, gawin na natin, let's say, inventory DB. Tapos create. Pag na-create nyo na yan, refresh. Kung makikita nyo dito sa gilid, meron na tayong inventory DB. Ito siya. Tapos, database name. Tapos, step 5. Click SQL tab. So, dito makikita nyo dito sa taas, ito yung SQL tab. Click nyo muna yung database. Tapos, click SQL. Huwag nyo kakalimutan na. So, yan, may makikita kayong malaking text box. Tapos, dito sa sinend ko sa inyong files, ito na yung .sql. Right click, tapos edit. Tapos, lalabas to. Ito yung query. Select all nyo lang yan. Copy. Tapos, paste nyo siya dito. Control V. So, yan. Tapos, click nyo lang tong nalagay natin yung step 6. Right click. SQL file. Then, edit. Step 7. Copy and paste to PHP my admin query. Tapos step 8, execute. Click, go. So ito yung go. Click nyo lang. So yan, makita nyo pag green na siya lahat, meron na tayong database. Tapos refresh. So yan, meron na tayong mga data, mga tables. So test natin siya kung gumagana. So dito sa password text box, type nyo lang score integrate. So type ko core.integrate. So yan, naka-hide siya kasi nga para hindi siya mabago yung network sa ibang database. So dapat nakatago. So kung may ipapansin nyo, may lalabas na rin siya icon. So, click nyo yan. So, ito na yung server configuration. So, dyan yung local server, local host, username, tsaka password. Usually, wala naman na kayong babaguhin dyan. Pag default lang naman yung setting nyo sa server nyo. So, dito database. Kung makikita nyo dito sa PHP my admin, meron tayong Letran inventory DB. Ito kasi yung ginagamit ko kanina. So, dahil may bago tayong gawa, test natin siya. Inventory DB. Save. So, ayan. So, tignan natin kung bumalik na siya sa lumang database. Kasi yung database query na yun yung lumang database. 2692. Wala din yung mga bagong inad natin. Oops. Siya nakapasok. Admin 26. So, yan. Check natin yung history. So, yan. Makikita nyo walang history. Kasi luma yung mga data nito. So, yan. Wala na din yung admin na si Dr. J. So, yun. So, balik natin sa kanina. Integrate. Then, inventory DB. Save. So, Dr. Admin 26. So, yan. Check natin yung history. So, ito na yung bagong database natin. Kung makikita nyo, pwede siyang magpalit-palit ng database. Ang ibig sabihin nun, pwede siyang in-network. Basta malocate nyo lang yung address ng database nyo. Let's say sa ibang computer. Malaman na pag-aralan nyo na yan sa networking. Pwede nyo ma-access yung ibang computer using IP address. So, yun lang naman. Pag hindi nyo naman siya kayang gawin, itong mga steps na to, basta install nyo lang yung TeamViewer. Ako na lang yung gagawa, ako na lang mag-configure nyan sa machine nyo, sa laptop or sa computer. So, importante to, kasi nga online lang tayo.
para ma-support ko kayo in case na may mga lumabas na error sa inyo, may problema using TeamViewer. Maayos ko yung error. Kahit anong error pa yung lumabas dyan, kaya ko yun ayusin. Basta masabi nyo lang sa akin kung anong problema. So, yun lang. So, kung may mga hindi kayo naiintindihan, may mga question kayo, or hindi kayo nagustuhan sa system, let me know. May mga time pa naman siguro tayo para baguhin. Wala nang problema sa akin yun. Basta support ko kayo hanggang defense. So, yun lang. Thank you.